Diyos Renaldo sa inyo. Kumusta mga kababayan kong Pulanggi? Taga Pulanggi. Pulanggi. Ito mga kababayan ay bali ito yung Seven Hills Farm and Resort na matatagpuan dito po yan sa amin sa Barangay Balinat, Pulanggi sa Albay. Ito yung dating entrance po niya, 25 pesos. Tapos pag mag night swimming po kayo, 50 pesos, napakamura. Pero matagal na rin po kasi itong di nagagamit at talaga naman pong wala na, abandonado na. Eto dito kami naglalaro dati noon dyan sa may heart shape. Diyan ako lagi nakatambay noon. Tapos dito sa taas, diyan kami naglalaro. Itong malaking kalabasa na to. Eto mga lods, yung entrance, yung papasok. Dito po yan sa may Seven Hills Farm and Resort. Napakasikat po nito dati noon, lalo na ngayong katulad ngayon na summer, talaga naman pong dinadayo po ito. Eto mga kaibigan, mga kababayan, ito na po yung kalagayan ngayon itong Seven Hills Farm and Resort na minsan talaga pong dinadayo at talaga naman pong napakasikat nito noon dahil nga po napakaganda po nito. Ito na po yung mga cottages dati, yan, walang wala na po yan, talagang sirang sira na. Grabe mga lads, nakapanghinayang. Ito po yung swimming pool na dati, talagang daming tao palagi. Medyo malalim po yan, yung pinakamababaw po niyan sa dulo, 4 feet, tapos ito sa pinakamalalim, 10 feet po yan, tapos may diving board pa. Yun mga lods, oh, ilang beses din ako dyan dati nagda-dive. Tapos nagsuswimming kami rito kasi lumalaban kami noon. Napakaganda nito dati mga lods, mga kaibigan. Talaga naman pong isa to sa pinakamagandang resort at pinakauna po rito yata sa amin sa Albay. Pero ngayon wala na, ayan na lang po ngayon, oh. Nakakapanghinayang lang po talaga. Ito yung isa sa pambata na swimming pool. Ito sa likod po nito, 2 feet, tapos ito isang swimming pool yan. Hindi ko na naabutan yan na gumagana noon, pero dati yan daw po talaga yung isa pang swimming pool. Kaya grabe, nakapanghinayang lang na walang wala na po talaga ang dating. Dito rin kasi kami dati mga kaibigan, mga lods, noon naglilinis ng pool. Kaya ito rin yung pinagkukuhanan po namin noon ng pamasahe para pagpasok sa school. Tapos eto, akyatin po natin yung imbakan ng tubig. Dito po yan mga lods, ito yung malawak na to. Bali ito po yung tangke ng tubig nun. Eto dati mga kaibigan, talagang sobrang ganda po nitong lugar na to. Marami po rito ng mga dalanghita, tas iba't ibang klase po ng prutas. Yan mga kaibigan, na yan po yung swimming pool ngayon, ay isa sa pinakasikat dati, sayang oh. Napakaganda nito sobra. Tapos dito may pavilion pa sa taas po nitong tangke. Ngayon wala na, puro na po siya damuhan. Tapos sa taas po niyan may mga cottages po diyan na mga pang kung gusto niyo mag-solo, makasama yung pamilya o yung minamahal ninyo diyan mga kaibigan, may mga cottages po diyan na pwedeng arkilahin. Yan mga lods, napakaganda po nito talaga. Tapos grabe, napakalinaw po ng tubig dito, napaka-fresh kasi nga po galing po yan sa bukal. Marami kasi rito mga kaibigan, puno, kaya galing po yan sa ilalim ng tubig yung ginagamit po rito namin sa swimming pool. Kasi mapuno tong lugar na to mga lods mga kaibigan, kaya hindi rin po nawawalan ng tubig dito. Yan, may mga cottages po dyan sa may taas na pwedeng arkilahin. Kung gusto nyong masolo, yung minamahal po ninyo, marami po dyan. Kaya, isa rin kasi dati rito kami na mga naging maintenance po rito. Kasama yung mga tsuhing ko, mga pinsanin ko. Yan mga lods, yan mga cottages po yan dito. Ito yung isa sa pinakamagandang cottage na medyo mahal. Parang 70 pesos po yung arkila po dyan dati. Grabe, ayan mga lods, oh. 70 pesos nga yung arkila rito. Sa maghapon na po yan. Hindi ko lang alam mga kaibigan kung nagkumpisa to mga bago patapos na po yung 60s o early 70s na po nagkumpisa. Kasi pinanganak ako, talagang pagmulat ko, eto swimming pool na to, resort na to eh. Ayan mga lods, nakapanghinayang lang. Dati talagang sobrang daming naliligo po rito. Lalo ngayong summer kasi ito yung isa sa pinakasikat na swimming pool resort dito po yan sa amin sa Albay. Ito yung diving board. Grabe, napaka daming alaala ko rito. Napakabait kasi mga kaibigan yung may-ari po nito. Minsan talaga naman po kapag katapos namin maglinis ng pool, gabi kasi kami naglilinis kasi sa araw maraming mga pumupunta rito, maraming mga naliligo, kaya sa gabi kami naglilinis. Every 2 days o minsan 3 days, depende sa dumi ng tubig ang paglilinis po namin dito. Tapos mga kaibigan, kapag tapos namin maglinis, yung may-ari, yung mga naging kaibigan na namin, yung mga anak nila, nanonood kami noon ng Betamax. Naalala ko talaga naman pong mababait po sila. Kahit doon sa kanilang bahay sa may bayan, kasi meron din silang tindahan doon, sobrang babait din po nila. Pinapakain din po kami ron. Tapos may nanonood din po kami ng palabas. Kasi noon napakahirap, wala kaming TV noon.
Kaya doon kami sa kanila nakikipanood. Tas dito, kasi dito sila minsan kapag summer, naging kaibigan na po namin yung mga anak po nila na mababait. Mabait po yung kanilang pamilya, mga kaibigan, yung may-ari po nitong lugar na to. Kahit naman hanggang ngayon talagang sobrang babait. Eto kasing lugar na to, mga kaibigan, may katabi lang po namin to, yung aming tinitiran, yung aming lupa rin na tinitiran ng aming bahay. Eto mga kaibigan, yung parking naman, dito naman mga kaibigan, meron po ritong bilog na fish pan. Diyan po yung makikita. Iba, marami pong mga isda po dati dyan. Malaki po yan mga kaibigan. Tapos eto naman sa may parking area, makikita po ninyo yung iba't ibang klase po ng estatwa. Yan mga lads, mga kaibigan, yung example ng mga estatwa po na yung makikita po ninyo rito. Tapos dyan sa pinakadulo, dyan mga lods, mga kaibigan, yan po yung almasen na tinatawag po namin dati. Dyan po yung imbakan ng mga prutas na naaani po rito. Grabe, napakaganda po talaga dati dito noon, no. Diyan yung ibang klase ng mga estatwa. Isa tong resort na to mga kaibigan, sa sobrang dinadayo po talaga ng mga gustong maligo, lalo ngayon na summer. Ganitong summer mga lads, mga kaibigan, talagang napakarami na po ritong tao. Hanggang gabi po yan, napakarami na po niyan dito. Sobra na po kami niyan masaya kasi nga pag hapon, sumisisid kami diyan sa swimming pool kasi may mga barya po nakuha diyan. Ngayon mga kaibigan, ito isang alaala na lang ng ating mula pagkabata kasi talagang napakalaking bahagi po nito sa amin. Marami ako ritong masasayang mga nangyari. Katulad ng mga bagong linis yan, inaya ko yung mga klasiko, tapos na swimming kami. Kami lang yung nauna, kaya napagalitan kami nung nagbabantay rito. Charura, kumusta po? Tapos grabe pa, iba pa pong mga nakakatuwang pangyayari po niyan. Dito mga lods, mga kaibigan, napakaganda rito maglaro. Yan, itong dragon, pwede ka lumusod dyan sa isang bunganga niya pakapunta sa kabila. Tapos eto, yung palayok na magandang tambayan kasi nga po malamig po dyan sa loob. Tapos dito may tulay, yan mga lods, mga kaibigan, pwede rito magpicture noon. Napakaganda rito noon, sobra. Ngayon wala, yan na. Lubluba na ng kalabaw. Sobrang nakakapanghinayang lang na yung dating napakagandang lugar tapos ngayon eto na isa sa talagang sobrang dinadayo po rito sa amin sa probinsya po ng Albay. Yan po yung replika ng isang Mayon volcano. Mayroon din po yan dito. Tapos dito, malawak din po yan. Pwede rin pong pagparkingan. Tapos eto ngayon, mga pili na po nakatanim po dyan. Eto po yung mga pili nuts. Isang dating napakagandang lugar. Ngayon, abandonado na, napakasayang. Dating dinadayo. Pero baka naman, baka kapag maisipan ulit ng mga may-ari na buhayin pa ito, napakagandang lugar nito. Sayang, malawak pa naman po itong lugar na to. Yun lamang mga lods, mga kaibigan, mga kababayan ko. Maraming salamat po sa panonood. Salamat po sa pamilya dito na to. Sobrang napakabait po nila. Thank you po.